Samantala, 5 kooperatiba sa bayan ng Mangaldan ang sinanay sa paggamit naman ng Cooperative Assessment Information System ng Cooperative Development Authority noong Huwebes, 12 ng Marso. Ito ay matapos ng Compliance Caravan Cooperative Localized Assistance Support Program 2026 ng naturang tanggapan alinsunod sa Republic Act 9520 o Philippine Cooperative Code of 2008 na tinitiyak ang pagsunod sa pamantayan ng mga kooperatiba. Kabilang sa 5 kooperatibang nakiisa ang Mangaldan Mango Growers High Value Crops Cooperative at ang Municipal Local Government Employees Producers Cooperative. Sa ilalim nito, inaasahang mas mapapadali ang pagsusumite ng mga dokumento tulad ng Certificate of Compliance ng mga kooperatiba at real-time monitoring ng iba pang dokumento. IFM News. IFM News. IFM News.